Dalukan. Finally. So ito yung mga dandaanan namin ngayon guys. Nagsi-shortcut kami kaso yung daanan masukal tsaka paakyat ang bigat ng bag ko. So yun guys, malapit kami sa may pupunta naming bahay. So nakikita nyo yung view, sobrang ganda na. Pero hindi lang yan guys, kasi pupunta pa tayo sa may itaas. So ngayon ito pa lang yung view na makikita natin sa may bandang baba pa lang to. So yun, grabe, nakakapagod para mag-hike. So yan, ang ganda ng view guys. So
Okay, sa ano natin na sa haka. So yun guys, sa wakas, nandito na kami after 20 minutes. Ayan, nandito kami sa bahay ni Gladys. Mga kaibigan namin dito sa may bahay, sa may lugar namin din mismo eh. Nakapag-asawa siya dito. So yun guys, saktong-sakto pagdating namin. Tsaka siya umulan. Kaya pabor sa amin ngayon yung panahon. Ayan, oh. So ito guys, si Gladys. So hi. So dito kami ngayon sa bahay niya. Tapos ayan, dito lang kami nag-stop. Kasi mag-explore kami bukas. Yung tubig nila ano na, hindi na binabayaran kasi galing siya sa ano mismo, sa may taas, sa spring. Kaya maganda yung tubig nila dito guys, unlimited na. So ayan, bukas mag-explore na tayo dun sa may taas. Kaya see you na lang, bye bye. So ito guys yung fog, kitang kita. Kakaulan lang kasi, kakatapos lang. So nagsiakyatan yung mga fogs. So ngayon guys, pupunta kami sa may tinatawag nila dito na suba. Hindi ko alam kung tawag sa Tagalog na suba, pero parang ano siya, ilog na rin. From ano na rin siguro sa taas yung tubig sa falls. Busay. Ito guys, makikita nyo na. Hindi ka pwede ay. Hindi sila pwede. Pwede eh. Pwede. Ano na nagpapaligo kung hindi lang tanim, kung wala na gudaan na. Tinaw ni Tane. Tumagi man. Kung wala ka ulan, tinaw niya. So sa ngayon guys, na nakikita nyo, hindi siya malinaw kasi umulan. Yung may-ari daw nito guys, isang Russian. Pinagawa niya talaga yung suba na tinatawag nila for ano na rin siguro, tourist spot. So ayun, pupunta kami doon, tatawid kami sa kabila. Oh shit. Wala ni ka ulan. Ano? Sumakarangnan. Luto na kami isa ilas. Guys, meron tayong marang fresh from the farm. Sa ano yun, niglad lang sa tanong. Oo. So yan, kumuha lang sila doon para tikman natin. So sa mga hindi pa nakakatikim, ito yung itsura ng marang. Matamis siya guys. Itsura niya parang langka, pero bilog siya. Ibig sabihin, ano siya, marang. Yung lasa niya, matamis, tsaka masarap. Ito maganda sa bundok kasi maraming prutas, kuha ka lang, pwede kang humingi. Sa ano kasi, sa syudad, kailangan mong bumili. Mahal pa.
yan. Dakpan ka dito. Wak-wak mo na ako. Ryan. Tawa ka Ryan. Oh, sige, sige. So yun guys, after 20 minutes from bahay nila, malapit na kami sa may Seven Falls. Masuka lang yung daanan kasi nagka-pandemya. Hindi na nadadaanan ng mga turista. Yan na. Naririnig ko na yung agos ng tubig. Tsaka yung bagsak ng tubig. So ito na guys, makikita nyo na yung Seven Falls. Tapo? Cute din na, dapo. Ano ba yun? Ito yung Seven Falls guys. Ay, sinantak yung galong. Oo. Oo, kasabukang tagkatong sa dano. Dapat na rin. Ako tapos na yung tagkatong. Mano na yun. May tulay naman sana guys, kaso luma na, tsaka delikado kasi baka bumagsak tayo dito sa may tubig, napakalalim pa naman. Kailangan namin tawirin to guys, yung dito sa gilid para makatawid kami dun at makita namin talaga ng harapan yung Seven Falls. Dalom? Ben, dito ko. Okay. Tas daw mo lang sa ako. Talo? Dalong daw, nakutugli kasi naman. Sige, ako doon sa may school. Hinay ba yan? Kamera mo. Hindi, Dalong? yung jacket ang buka. Ay, yung jacket. Then, jacket. Sabay. Sige. Simay. Yes, finally. Tanlog! Nagkambalang ko kinain dito. Ang dulas guys! Katakot! Ben, ninay-nay lang! Ninay! Punta! So yun guys, after 20 minutes sa paglalakad, sobrang masukal yung dinaanan namin kung nasa nakikita nyo sa video. Sa dulas pa ako kanina. So ayan, sa wakas, after 20 minutes, nandito na kami sa may 7 Falls ng Mambukal. So explore natin guys kung ano pang meron dito kasi nagka-pandemya kaya pumunti yung mga turista at naging masukal yung daanan natin. So sa ngayon, ito nakikita nyo na 2021. Ito na itsura ng 7 Falls ng Mambukal. Wow.
So ito na guys, yung 7 falls, ang taas niya. Ito yung pinakamataas na falls no, sa may Mambukal, pang 7. So ayan, ito yung pinakamataas lang. Uy! Madulas, madulas yung ano guys, yung daanan. Kasi umulan, saka konti na rin kasi mga turista. So yun guys, hanggang dito na lamang yung vlog natin tungkol sa may 7 falls ng Mambukal. Sa susunod na video guys, abangan yung vlog ko tungkol naman sa Graceland Resort. Kaya kung nagustuhan mong video na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga susunod na upload ko na video. Maraming salamat po sa inyong panonood.